all times. If you are seated in a fixed row, you are required to read the exit briefing card and passenger safety cards. If you wish to be seated, please inform your cabin attendants now. Thank you for your cooperation. Mga Pilipini at Ginoo, mabuhay! Maligayang bati mula sa Philippine Airlines. Not too much. Lamang ang mga sinusunod na patakaran ng Philippine Air Regulations. It's a rainy afternoon here at Saigon at Tansulat International Airport. Iwasan po natin ang nagay at natin bagay sa bintong lagusan at sa daanan. Ang mga report at iba pang electronic devices na may radio transmittable signal ay hindi maaaring gamitin sa kabuuan ng ating lalakbay. Ang mga portable electronic devices na kailangan ng switch on maaari ng gamitin ang mga devices kapag ang present signal sign ay hindi na nakikita. Ang babalang nose mounting gas seatbelt ay matapat